bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgunner Secret File. May pambili nga ng cellphone, pero walang pambili ng tawas. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ian. At ito ang aking SPG, as in Super Backgunner Secret File. Gusto ko lang i-share ang kahindik-hindik na nagaganap sa aking katrabaho. Kasi ang beshi ko may pambili ng cellphone, pero walang pambili ng tawas. Nahihiya ako na magsabi. Kasi etong beshi ko kapag kinukumpronta, nagagalit at in denial tungkol sa napapansin ng iba. Kahit nakakaasar siya, syempre as a friend, I want her to be aware. Baka kasi ma-turn off ang mga guy. Baka mahiya lalo sa kanya lumapit. Ganito kasi yun. Minsan, isang araw, ikinausap niya ako. Sinubukan kong ipagsawalang bahala ang napansin o napuna ng aking mga senses. At merong mga taong nagtatanong sa akin tungkol sa nangyari. Tungkol sa kanyang unwanted smell. Kaya naman napagtanto ko na ang naamoy ko na hindi kaaya-aya sa ilong ay siya nga. Ako kasi kapag sinabihan niya ako na pangit noon, kapag amoy kulob ang suot ko, mahihiya ako. Nahihiya akong lumapit sa tao. Pa-help naman. Paano nga ba sasabihin sa beshi kong ito na kailangan niya nang bumili ng tawas? Kailangan niyang alamin ang kanyang priorities. Hindi naman sa panlalait, DJ Rocky. Pero amoy tokpo talaga siya. Mas matindi pa sa fireworks na naganap noong bagong taon.
Help me, please. Muli, ako si Ian. At ito, ang aking SPG as in Super Pack Nerd Secret File.